Punta tayo sa Plaza Rizal dahil meron tayong titignan na halaman, yung sinabi ni Sir Jojo na Ataba Ponce. Kasi si Sir Mario nag live selling nung Sunday. Ngayon ang appointment niya dito sa Plaza Rizal, dito sa Tagbilaran City. Ngayon sabi ni Sir Jojo, meron siya Ataba Ponce para sa akin. Tingnan ko raw kung gusto ko, at kung ayaw ko raw ay hindi ko kukunin. Tingnan ko personally para sa ganon ay makita mo talaga kung ano itsura nung yung plan para maka-decide kang maigi. Ganon. Good morning everyone! Ayun, meron pa tayong kasama sa likod. Meron pa dito. Yan o. Parang pinagbiyak na carbon copy. Okay, let's go guys! Punta tayo doon kay Sir Mario kasi meron akong titignan na Ataba Ponce. Tingnan natin kung okay ba sa presyo na binigay. Ang presyo na binigay ni Sir Jojo is 4,500. Tingnan natin. Tara. Wow, ang dami mo. Magandang tanim dito. Oh, ganda oh. Wow! Ang saan siya? Glorious, ang good. Nice kayo. Tagsilan eh. Combine ang 3-8 ma'am. Ano? 3-8 na pagkira sila. Mas nice na isa. Oo nga, mas nice eh. Wow naman. Ganda, pero naaki ako. Sir Mario. Diba? Ano? Kuan lagi honestly. Ako jud gikuan. Bitaw. Yung man error, akong error. Okay? Nakay nga ni? Di mo ni? Oo. Ari ay? Murag ko para ko'y available na anak mabaw o pangwao. Ah, gi-order ni. By the way, ako kuan di ay akong kababayan, ako ang uset college classmate si Danet, si Ma'am Jane. Sa yan. Kalate. Hello Nice pa. meeting you. Sa Kalate, gyapon? Kalate. Gyapon. Wow. Dara ang kuan. Nani? Ataba. Oh, ataba. Gani diya gagmay? Establish na sa kaayo. Pero kani siya, mudako pa. Muda ko pa niya siya. Mura ni Kasi siya o super ka ng bilite. bilite. Oo. Oh, okay. Ang imong paraiso verde wala na. Wala na dyan ma'am, gikuha ang last sa taga na kuan manggot kadto sa ni PM na ho day taga Inabanga nga retired teacher. Oh. Usa ka po ni kuan si Jojo nya mo to niingon ko nga. Sige lang kay ikuan lang nato nga i-waitlist lang. Number 1 ka sa waitlist adto para sa paraiso. Oo. Giadto man sa kuan yun sa Mandaog, kuha gid sa Kalapit. Ah, Maura po to sunod na siguro po dog makapaship na po di otro. kuan mga next 2 weeks Na pa. may kang kuan, na ikang kuray. Kuray? Oo, na iyang mga gipang tantad. Pangkat. Oo. Na ikang Dili, ano. ang akong gipangit na naman ko duhala ka. Lidikan ka kuan, di ba? Gusto ko parang medyo Katong daghan dako ba? na yun. Daghan ba? Ang dahon. Dahon. Ay, see. Kani. Wow. Mo ni Ataba Ponce na aking gingon, Oh my God. red ang iyang kuan. Mura siya og bilite, Tapuan, eh. para siyang nagbisaya na pud ko. Para siyang bilite. Yan. Kanina ay nag-order na? Naama. Naalagi nag-order na. Ala. Unsa ni siya? Black Marie nga seedling. Ay, oo, agsidling nila. Oh, naidaghan sila, Sir Mario, naapod siya very much. Katong mga nangita. Pag-order mo niya kay kanina, ay tag-iya. Pero Puro nang na ay may-ari tag-iya. niyan, puro na order ito, kaya hindi na pwede. Kaya ito lang ang sa akin. Ataba Ponce. Kaya lang, maliliit, pero palakihin natin. Ito, painted lady, naapod siya linay. Lagi mga sidling. Mga sidling. Por na lang. Por na lang. Ha? Por na lang. Gamatoy. Ha? Ako, dyan na siya. Ah.
Gagmay lagi kayo ni. Mudako ra na siya. Ha? Mm. Kanya kaningi mong medium ba? Ano man. Pwede ta mo palit? Atong pangutan-on si Kuan. Ha? O pwede tang magama kay lisod kaayo pud ang Kuan. Ang Pumis gud kay sa una nagbaligya. Oh. Nagbaligya ni Jojo karon kay wala naman. Ano Kay wala lisod naman ako mo? kayo ang shipment fee sa Kuan. Oy, nabili wala. Oy, namaligyaking ani man god. Dako kayo ang shipment fee sa kanang moabot og libo-libo ang Kuan. Oh, Moabot ang libo-libo ang shipment fee sa mga kanang kaning gani? Oo, sa Pumis. Oh. O sige Sir Mario ha. Ma'am, Okay. salamat kayo, Sige. ma'am. See you again. See you again live selling. Puhon-puhon. Bantay ka, kusiyo nang imong bugan. Sige. Arito. Ay, salamat. Sige, thank you, Sir Mario. Our angels, this is Taffy. Aray ko Taffy naman. Ito si Justin at saka si Taffy. Hello! Sabihin nyo, hello! Hi guys! Ito, ang gulo naman ng dalawang to. Guys, nandito tayo sa kabilang property namin dito sa sa Santa Fe Beach, sa Albor, para dalawin uli. Nandito, dinalaw natin at nag-decide kami na dito ilagay yung mga tanim at gagawa kami ng nursery dito at dito tayo magpaparami ng ating mga plants. Kasi doon sa property natin sa city ay napakasikip na. Kaya ngayon, doon sa nag-comment sa akin, di ko matandaan kung sino at i-retrieve ko pa yung comment niya na ang sabi niya ay gawin natin itong property na ito na garden dahil maluang. Yun na siguro ang matutupad dahil yun ang desisyon namin ng family. Ngayon guys, makita nyo, as you can see, itong mga halaman na ito, tingnan nyo, ang taas-taas na ng fortune plant. Tanim ko pa yan way back mga 1999. Let's say 97 or 99, ganon ang mga years ng pagtanim ko niyan. At saka itong mga atay-atay, yung bugbilya ko guys, grabe. Sa labas, ang laki, ang taba na ng mga puno niyan. Tapos yung mga fortune plants na sa labas. Ang dami kong tanim dito, bakas ng aking pag-gagarden noon. Yung mga orchids ko dito, wala na syempre. Nung nasunog ang bahay, nawala, napabayaan. Pero, merong mga natirang bakas ng ating paghahalaman. Kaya, yung nag-comment na ngayon lang ako nahilig ng tanim dahil nakikiuso lang, yun ay mali po. Dahil maraming nagpapatunay. Ito po. At saka yung mga crotons, ang dami kong crotons sa labas, makikita. At saka dito nga, ang dami pang mga halaman na natira. Ito yung porch namin noon. Dati na porch. Ito yung kalipay. At ito yung hindi naalis hanggang ngayon. Tapos tinubuan naman naturally na tumubo naman itong mga ganito, yung tibatib, dragon tail, ang dami po. Tapos yung mga fern, marami ditong cup ferns na tumubo, nakuhaan na nga yan. At naipamigay na yung mga iba pa sa mga kaibigan, ang dami dyan. Tapos, maluwag po ito. Ito po yung main door namin noon para papuntang sala. Ito, papuntang sala yan noon. Tapos, ito, marami akong halaman dyan noon. Dito noon ay landscape. Sa labas na yan. Ngayon ay maluag na ang gagawin natin na halamananan. Yan, nag-decide ang hawak ko, sabi niya, gawin na natin itong dito ka maglalagay ng halaman para magsasawa ka na sa paglalagay ng halaman, sabi niya. Ayan. At alam nyo guys, maraming tumubong ganito. Ito nga tinatanong ko kung anong klaseng halaman ito. Di ko pa nakuha ang pangalan hanggang ngayon kung ano po ito. Comment down below dahil hanggang dun sa swimming pool. Yan o. Ito yung dalawang puno noon na maliliit pa na golden coconuts. Ang ganda ng view nito. At dito, Bermuda lahat yan noon. Ganyan.
Tapos ito yung kitchen ng barbecue. Diyan nag-iihaw ng barbecue noon. Tapos ito yung swimming pool. Ngayon gagawin natin na ang swimming pool ay ma-revive pa ito. At ito yung plano pa lang guys. Sana naman, I cross my fingers, ay sana ay matupad. Dahil alam niyo naman, ang kaloob lang ng Diyos ang natutupad. Kaya panalangin natin. At ito ang gagawin natin na lagayan na ng mga koi, maging koi ponds na ito. Hindi na swimming pool. Tapos ngayon, nakita nyo yung malaking balite. Tumubo na. Grabe. Ang laki na. Sobra. Punong malaki. It is a log. Tapos tingnan nyo, punong-puno ng ganito nga. Yung halaman na ganyan ay binebenta sa mga show. Hindi ko alam ang pangalan. Uy! Ano ito? Ganyan. Look at this. What is this? What is that? Ha? Ano yun, anak ko? Wala, hindi ko alam ito. Ayun pa, oh, mayroon pa doon. Ito pa. Ano tong mga to? Wala, parang pugad. Ayan, oh, may butas. May butas sa loob. Ano yan? Para siyang nest, no? Ano yan? Macy? Ayan, oh. Ala, I don't know what's this. Ala. Ha? Ano ito? Ala, I don't know what's this. My God, I don't know. Please comment down below sa nakakaalam. Ano kaya yan, guys? Ano kaya yan? Hindi ko alam. Tapos, ito pa ang isang magbibigay bakas sa inyo. Sa aking nakahalaman dati, luma na akong gardenera or plantita. Itong mga sansevieria ko na cylindrical na ganyan, yan ay matagal na kaya ang dami hanggang doon, dumami na. Alam nyo, binili ko lang yan sa Baclayon na 1 pot, 2,500, pero maganda ang pot kasi kaya mahal. At napadami ko, tingnan nyo. How many years kung itinanim dyan yung mga sahasa niya hanggang dumami. Tapos itong ito magbibigay bakas pa ito. Yan, yung champagne ko, tingnan nyo. Oh, ang laki-laki. Kaya yung nag-comment dyan na nakikiuso lang ako. Oo, nandun na tayo sa nakikiuso, pero na-revive lang, pero dati na akong plantita. Okay? Dati na, matagal na. At dito pa, isa pang bakas, ay ipakita ko sa inyo. Itong, tingnan mo to, oh, ang ganda, oh, variegated, oh. Ang ganda ang daming ganito, oh. Hala, spider, pulo, spider. Itong, I will show you the bougainvillea. Ang laki-laki na ng bougainvillea. Tingnan mo naman ang puno. Ang very thick na, very big. A huge tree na. Hindi na yan na bougainvillea na simple lang. Ang laki, ang taba. Ang taba na ng puno niya. Kaya masabi mong that one, tinanim ko lang na ganito lang kapayat noon, oh. Ganito lang kapayat. Ganito lang kapayat na tinanim ko. Naging ganyan. Kasi, naitanim ko yan, 1999. Naitanim ko yan. Nung umuwi kami galing Italy, ay nananim ako ng mga bougainvillea. Namili ako sa bahi. Merong gardener doon noon na nagbebenta ng mga sa highway. Bumili ako sa kanya ng how many pots ng bougainvillea. Isa dito. Yung bonsai na isang nabili ko ay itinanim ko sa corner. Yun yung pink. Ito naman yung pink and white. Yan. Tapos, ayan, puno dito lang ganyan. Ito, meron pang tira sa mga sansevieria ko, pero marami na akong tinanggal dito, guys. Pero dumami pa rin. At saka itong mga aglonema, ayan, dami. Dumami ng gusto. Ayan. Ibinabahagi ko lang sa inyo, guys, kung ano yung plano namin. Ang plano namin ay dito magparami ng tanim. Ito ay ginawan ko na ng karatula. Nagpa-design ako sa anak ko at ipinaprint ko na lagyan sana namin ng furlist, pero binawi namin. Gawin na namin na garden namin ito at gagawing nursery. Okay? So, yun ang report ko sa inyo, guys. Binabahagi ko at maluwag pa dito. Maluwag pa dito. Uy, anong ginagawa nyo dyan sa taas? Ha? At
Yung pang violet na, hindi ko rin alam pangalan nitong mga violet na ganyan. Yan, hindi ko alam eh. Tapos, naisip namin to para, siguro, by and by, kung nandito kami nag-garden ako dito, araw-araw pumupunta dito, unti-unti naming maayos din dito. Siguro, palagyan na namin ng roof ito, para kung gustong mag-rest, at least, gagawa rin siguro na istansa dyan. Pero, syempre, may bahay tayo sa Tagbilaran, mag-uwian pa rin tayo doon. Dito lang tayo mag-garden, ganun. Tapos maglibang-libang. Tapos, dito tayo magagawa ng maraming vlogs. Okay? Sige guys, we will see you again next time. Ano ba ito? May tumubo ditong, ano ito? Hindi ko alam yan ah. Okay? And then, tingnan nyo naman ang nangyari sa Volkswagen namin oh. That is Volkswagen 1970. Antique na yan. Yun lang. Napabayaan kasi nga, nung nasunog na ang bahay, lumipat kami sa kabilang bahay namin sa city at doon naman ang dinevelop namin. Pero ngayon, dahil sa sitwasyon nga ganito na naging plantita at seryosohan ng nahilig na sa plant at na-addict na sa plant, abay na pansin ng asawa ko sobra daw ang pagkahilig ko sa plant. Sabi niya, huwag nang ipalis ito. Dito na tayo maglagay ng mga halaman mukha niya. Kaya dito na. Kaya that is the decision. At tayo'y mag-unti o hadahan-dahan lang umuwi. Dahil tanghali na ay tayo'y uuwi na muna. And then tingnan nyo dito oh. Ang daming tumubong yung fern na Boston doon sa kabilang property namin doon sa yung mga walking distance from here, mga siguro let's say 50 to 100 meters ang distance dyan lang oh. Meron kaming property dyan, napuno naman ng ganyan, ang daming ferns, tapos ang dami ring aglonema doon nagsitubuan. Kaya minsan mabisita natin, ibahagi na naman ulit. Okay? So, thank you. At siya ay ewan ko, yung ginagawa mo naglilinis. Pero ito ipalinisan natin, mag-hire tayo ng maglilinis muna bago natin umpisahan yung gardening natin dito. Okay? Papaayos natin unti-unti. Di bale, ma-update kayo by and by. Okay? Thank you so much. Love you guys. Stay safe.